4-stroke, liquid-cooled, single overhead cam, 4 valves, fuel injected, 292cc, equipped na rin to with front and rear ABS, traction control system, and smart key system. 70.2mm by 75.9mm ang kanyang bore and stroke, 20.6 kilowatts at 7,250 RPM ang kanyang maximum horsepower, 29 Newton meters at 5,750 RPM sa maximum torque. Ang fuel tank capacity naman niya ay 13 liters, 1,540mm ang kanyang wheelbase, with minimum ground clearance of 135mm, seat height naman niya ay 795mm, at may timbang na 179 kilograms. So para naman sa presyo niya, ang cash price niya is 249,000, and kung gusto niyo naman ng installment, ang down payment niya is 50,000, and ang monthly installment niya for 3 years is 8,513. So kung ayaw nyo ng 3 years, pwede nyo naman silang kontakin or mag-walk-in kayo dito para sa iba pang computation, kasi pwede yung gawing 2 years or 1 year. Ganun. So para naman sa requirements and documents, tanong natin sa kanila. Let's go! So nandito tayo ngayon with Sir Robin. Sir, tanong ko lang, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng unit via cash or installment? Yes po, so sa cash po, no, para makapag-avail po kayo, kailangan lang po natin ng at least na isang valid ID para po makapag-avail po ng cash. Sa installment naman po, so kailangan po natin ng 2 valid ID, 2x2 picture, proof of billing, and proof of income. Open din po kami sa mga gusto po magpa-service. Open na po yung service area po namin. Meron po kami dito mekaniko. Then open na rin po kami sa mga nag-inquire po ng mga parts, no? Yun lang po. So ang landmarks nga pala nitong Yamaha Motor Trade Bukal, itong kaliwang daan is yung papuntang Calamba City proper, sa kanan naman yung papuntang Los Baños, Pansol, ayan. And then sa harap nitong establishment is merong car wash dyan, construction and supply, and then yung Spring Homes subdivision nandyan, and then yung JP Hospital nandito mo naman sa bandang kaliwa. So again, thank you po sa Yamaha Motor Trade Bukal, ayan, sa pag-accommodate palagi sa atin. Yan kay Sir Robin, yan kay Sir Owel, kay Sir Gerald, kay Sir Jim, kay Ma'am Irok, saka kay Sir Pau. Ayan, so thank you palagi. Ayan. And yung information nila, para mas mabilis nyo silang mapuntahan, is nandito lang sa description box. So check nyo lang yan dyan. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yun.